Gagawa tayo ng Puto Flan. Meron tayong plain na Puto Flan and flavored Puto Flan. Ito ang ating mga sangkap. Para sa Leche Flan, meron tayong large eggs, condensed milk, evaporated milk, vanilla extract, and yellow food color optional. Para naman sa puto natin, meron tayong all-purpose flour, baking powder, white sugar, powdered milk, water, and vanilla extract. At para naman sa flavored puto natin, meron tayong food color and flavor. At meron tayong cocoa powder. At meron tayong Puto Molders. Ang unang gagawin natin, let's bring our water to a boil. Ngayon naman, gawin natin ang ating Leche Flan. I-combine natin ang eggs, evaporated milk, condensed milk, vanilla extract, and yellow food color. Gagamit tayo ng food color para ma-enhance ang kulay ng ating Leche Flan. Mix well. At strain natin siya 4 times. Tapos ilagay na natin sa mga molders. Naglagay ako ng 1½ tablespoon per molder. And then, steam natin siya for 8 to 10 minutes over low heat. At huwag kalimutan na ibalot ang lid ng clean cloth para matuluan ng tubig ang ating flan. After 8 or 10 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the flan is cooked. And then, let it cool. And while nagpapalamig tayo ng ating Leche Flan, gawin na natin ang ating puto batter. In a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, powdered milk, baking powder, and white sugar. Mix well. Add water and vanilla extract. Haluin na mabuti. And then, strain natin yung ating mixture para mawala mga buo-buo. Tapos, ilagay na natin sa ating mga molders na may Leche Flan. Ang ginawa ko ay 1/8 cup ng ating puto batter per molder. And then, steam natin siya for 10 to 15 minutes over low heat. And again, huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating puto. After 10 or 15 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean or with few moist crumbs, the puto is cooked. Tapos, i-remove natin ang ating Puto Flan sa ating steamer and let it cool. Ngayon naman, tanggalin natin ang ating Puto Flan sa ating molder. Pwedeng gumamit ng toothpick or maliit na spatula. At ayan na ang ating Puto Flan. Para naman sa ating ubi Puto Flan, same ingredients and same procedure, magdadagdag lang tayo ng white food color and ubi flavor. I-transfer natin sa mga molder na may Leche Flan. And then steam. Para naman sa chocolate Puto Flan, same ingredients and same procedure. Just add cocoa powder, mix well, ilipat sa mga molders na may Leche Flan, and then steam natin. Para naman sa buko pandan na Puto Flan, same ingredients and same procedure. Just add green food color and buko pandan flavor. Mix well and then ilipat natin sa mga molders na may Leche Flan and then steam. Para naman sa strawberry flavored na Puto Flan, same ingredients pa rin and procedure. Just add red food color and strawberry flavor. Mix well, transfer sa mold na may Leche Flan and then steam.
At eto na ang ating very colorful na Puto Flan. At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Tingnan natin to. Oops. Ito. Yan. Super lambot. Ang sarap. Tamang-tama lang yung tamis. Ang sarap talaga. Ang sarap, ang lambot. Yum. Alam niyo yung nakakagigil yung lasa. Ang sarap. Ito naman yung ating ube. Ang sarap ng ube. Ang gusto ko dito sa ating ube na Puto Flan, hindi ganun ka strong yung lasa ng ube. Gustong gusto ko. Pero kung gusto niyo na strong yung lasa ng ube, okay lang. Pero yung dagdagan. Pero sa akin, tama lang. Sarap. Oh God. Parang uubos ko lahat. Kala. Sarap. Sunod naman, yung ating strawberry. O nga pala, kung gusto nyo na makulay lang yung ating puto pero walang flavor, okay lang. Pwede na food color lang ilalagay nyo. Wala ng mga flavor. Ito din gusto ko kasi hindi ganun ka-strong yung strawberry flavor. Putong-puto pa rin dating niya, pero alam mo yung konting-konting lasa ng strawberry. Gusto ko. Sarap. Parang lahat masarap. Next naman ang ating buko pandan. Alam nyo, ang lambot talaga ng ating puto. Tapos, ang sarap ng Leche Flan. Sarap. Hindi talaga nakakaumay. Promise yan sa inyo. Sarap talaga. Bagay na bagay. And again, hindi strong yung buko pandan flavor na inilagay natin. Okay, ang pinakalas yung ating chocolate Puto Flan. Alam nyo, nabubusog na ako Pang-apat na to. Yeah. Alam nyo, yung Leche Flan natin, melt in the mouth talaga. Sarap. Ginawa ko to kasi ilang buwan na lang Pasko na. So, diba, maganda na mag-practice na kayo or baka may maisip kayong idea na pwede sa ating Puto Flan. Alam niyo na, negosyo, bare months na. So, sana subukan nyo. Pwede kayong mag-adjust according sa panlasa ninyo. Kung gusto nyo na mas matamis, kung gusto nyo na bawasan yung sugar, pwedeng-pwede. Tapos, pwede mong ipatikim sa family and friends. Alam mo na, para sila yung maging judge dun sa ginawa mo. Para naman meron kang confidence na ibenta, diba? Ganoon naman yun Minsan kasi natatakot tayong magnegosyo. Kasi, syempre, ayaw mo malait or ayaw mo na hindi lang magustuhan. So, pinaka-honest siguro na opinion is from family and friends. At kung meron kayong sariling recipe ng puto at ng Leche Flan, pwedeng-pwede nyo gamitin. Sana gustuhan nyo and ciao! Eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Para sa plain Puto Flan, ang nagawa natin ay 50 pieces. Ang cost per yield ay 2 pesos and 78 cents. Pwede mong ibenta ng 55 pesos to 60 pesos ang per dozen. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. Sana gustuhan nyo ang recipe natin and meron tayong another dose of inspiration. Ito ang custard cake ni Miss Lily. Yama Cake by Miss Rosales. At may Yama Cake din si Miss Ruby. Ito naman ang mga grumbles ni Miss Tintin. At meron siyang avocado gram float.
Eto naman ang maha ni Miss Wilme. Meron siyang Oreo grumbles and mango float. Eto naman ang mga pastillas ni Miss Yin. Eto naman ang puto pao ni Miss Josie. At meron siyang ubi yama cake. Again, salamat sa mga photos sa pinadala ninyo. Don't worry, yung ibang photos ilalagay natin sa next na recipe video natin. Salamat sa suporta and please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!